So welcome again to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay magluluto ng garlic kangkong. So for our ingredients, tayo po ay gagamit ng garlic, fresh kangkong, and Knorr liquid seasoning. So first, tayo po ay magigisa ng bawang. So we will just wait until maging golden brown po siya. So, kapag golden brown na po siya, we will just keep it on the side. So, magsiseparate lang po tayo ng konti for our toppings. Then, with the same pan, lagay na po natin yung kangkong. So, haluin lang po natin siya. Then, lagyan na po natin ng liquid seasoning. Then, haluin lang po natin ng konti. Ipatay na po natin yung oil. Then, put some crispy garlic on top. At ayan, ready na po ang ating garlic kangkong.